Yo, what's up? YBPLNT. Balik na punta. Kaya naadyo naghang mahiwagang cellphone. So, ating nga mga nawa ako, nagubag akong cellphone. Pero karon kay okay na. Iandam dyan yung mga feed. Kay magbaha na po dron. Yes! Nakakaroon siya sa Zumbuntag. Okay, sige na ako pa ito sudan. Hindi, adre. Tama na. Luto na sa nanay. Lami kayo na. Paano ko an? Mag-shape pa de buguron kayo. Tag-as na. Pero gwapo gyapon. So good morning sa tanan. Basta sa bahay. Yes.